Hello guys, meron tayong presyo na multi-cab guys na yung start ng mayari di may start yung ignition key. So ngayon pupunta natin siya. Bye-bye. Pagpalit ba ba? Pagpalit ko sa ganitong palit. Bago natin subukan guys, neutral muna natin. Kailangan maging nasa neutral siya kasi masigurado natin at check natin kung hindi nga. Okay. Yung guys, wala. So ngayon next step natin guys, yung titingnan natin yung sa battery. So tingnan natin doon sa battery kung baka maluwag. So okay, check natin. Tanon ay jacket na dekat daigday. Una pa rin ang mga prilo na basket pati kalo. Pinamili ko diyan kalo. Ay lalay mo. Sila na ko paro na bayaan lahat ako. Yun. Meron akong range dito guys na 12 mm. So try natin kung maluwag. Yan guys. Yan sa una-una kailangan natin mahigpitan dahil maluwag. Yan natin guys. Yan ang unang pupuntang guys yung battery. Baka naglulos. Kaya hindi mapagana doon. Guys, subukan natin uli kung makapa-start na tayo. Try natin guys, start uli. Dahil higpitan natin yung sa battery. Try natin guys. Yun. Wala pa rin guys. So ngayon yung pupunta na natin doon sa ilalim. Tingnan natin guys kung nasa starter. Baka naman siguro yung starter solenoid doon nakakabit sa pag-start dito na tanggal guys. Yun ang pangalawang prospect guys. So tingnan natin guys. So kukuha lang ako ng range kung gumagana siya. In case man kung nakakabit siya, try natin range idikit natin yung live at saka dun sa solenoid. So kukuha ko ng range, i-try natin i-start. So pusin na tayo guys. Kuha kung tama ba yung tingala natin dun sa ilalim. Tingnan natin guys yung starter. Kita ko sa inyo. Okay. Sa ilalim guys. Medyo madilim guys. So ngayon kuha muna ako ng flashlight. Kuha muna ng flashlight para nasa ilalim kasi. Tiga lang guys, kuha lang ng flashlight.
Plus na din. Dito. Ay na din. Diba? Bus. Dili siguro ang nangyari pa doon. Kanya ko na. Siguro, siguro. Hindi, ayun siguro. Ano plus natin? Ayan guys, nakakuha na ako ng flashlights. Tingnan na natin kung si medyo madilim pa. Nasa anong oras pa lang ngayon, alas 6. Sa ilalim kasi sa parking area. Happy birthday, ang ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Yes! Silong ako. Yun guys. Sus. Sino alam? Madilim guys. Yan, kita nyo guys. Ito yung starter. So ngayon, natanggal guys yung sa starter solenoid. So sigurado ako ito yung problema. Kaya hindi makapa-start doon sa ignition switch. So guys, ngayon hindi lang sa kahit anong sasakyan guys, hindi lang sa multi-cab na sasakyan guys, sa lahat ng sasakyan pwedeng mangyari ito. So ibalik na natin to guys. So try muna natin guys kung mayroon siyang function sa starter, meron ka lang range tsaka idikit mo lang to yung terminal na to dito sa live. Ito live to guys, ito live to live, galing battery to guys. So ngayon try natin kung meron. Yan guys, meron. So ngayon kakabitan natin siya. I-make sure natin na matama natin yung pagkabit. Yan siya guys. Yan, nakakabit na natin yan. Try na natin guys ulit kung mapa-start na natin. Ayan guys, ayan susi. Try na natin guys. Papaandara natin kung mag-ignition switch na siya. Yan. Yan guys, umandar na. Yan guys. So, yan guys. Napandara natin. Pubok natin ulit guys kung okay na ba siya. Yan. Okay guys, andyan na, gumagana na siya. So yan ang tip ko sa inyo guys.
itong renewable ko shoot guys, multi-cab to, 12 valve guys. Pero itong troubleshoot to, pwede ito mangyari kahit anong sasakyan guys. So kung ano mang sasakyan mo, kung in case nga pagka problema, first tips guys, yung battery. Second, check yung starter. Sunod yung wire doon na terminal, baka na tanggal. So yan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please click the notification bell para maging updated ka sa aking next video. So guys, yan, salamat.